sushi and Asian taste. Cellphone lang yung ginag natin guys. Nakakalimutan ko yung pang-vlog ko. So, kainin natin sila. Yay! Tagal ng serving guys. Tignan natin kung masarap ba ito. Tagal ha. Mga ano na kami dito? 30 minutes? 15 minutes na. So we'll see if masarap. Worth it ba? Ito yung orders. Oh my God. Ay, chopsticks mo? Chopsticks. Happy Sunday everyone! Walking tayo guys. Walking tayo ngayon. Punta tayo ng, hindi ko alam, Colombian coffee sa Mill Creek. May nagpa-bike sa aming likuran. It's currently 10 a.m. Currently 10 a.m. ngayon. So maganda yung sweat kasi hindi masyadong malamig na. Malamig pa kasi yung wind guys. Walk, walk, walk. Balik. Gawin. Ulis pa. Para ka. Lapit na. Hindi naman ako hihingal guys. Hindi naman ako pinagpawisan dito tayo. Ano ito dito? Padlaw lang pa ito rin. Dire? Oh, dire. Saka? Exercise lang. Lakas sila. Kasi naman lang oh. Tuyok, dire. Straight. Colombian coffee. Bago, pwede man na. Gwapo o tagay nga na sa British BC. Yan ang pink nga. Blossom. Cherry blossom. Oh. Sa matutag busy, dili. Masur ka ng head. So. Yun guys, malapit na tayo sa Colombian coffee. In fairness, pero pawisan ako. First time. Punta na kami dito. Torchlight Books. Vale La Peña. Daming tao guys. Daming tao dito.
Tingnan natin kung masarap yung coffee nila, guys. Cute na ano nila, oh. Ito nakakatakot. So, hinintay lang namin aming order. Wala galing sila dito. Iced vanilla latte and mine is hot vanilla latte. lagi niya. Di mo? Para reglasa kay hot lang. Talaga. Cute mo. Mura na mag... Kape tayo, guys. Hanap ka na, magbusog Kape, pa ng kape. busa. Kaya nag-hugaw ka dyan. Nasa si Ars sa loob. Siguro. Kala ko lang ka tata. Tayo. Bit-bitan eh. Kape mali. Sabi, ano ko yun yung kape. Feel. Feel muna natin yung ating kape, guys. Hindi rin mo gwapo Okay makagbalay. lang. Hindi naman nothing extra. Starbucks gapon ko. Sarap pa rin aking French vanilla sa Tim's. Starbucks gapon ko. Dito guys, yung mga old Canadian houses. Maganda. Ganda dito. Walking, lang libre guys. Walang environmental fee. May miming, hi Ming. Dito, oh. Cute ng bahay ni ate. Oh. Parang nasa story. Nanay. Yung balay ba? Nasa ka na sa story, bitaw. Ano ko? Cute kayo yung balay. Princess Diaries na balay ka na. Kana yan, katong balay bas na cherry blossom sa tubahan. May cherry blossom. Libre nang walang environmental fee. Sabi ka dito kasi yakas na sakit. Ito, ano, mga trees, maganda to pag fall. Kasi para kang natabunan ng mga yellow ones. Yellow ones. Balik din ta. Tayo ka dito. Sabi rin ka, white. Enjoy lang natin ating coffee, guys. Morning walk. It's 11 nata, 11 a.m. The best time to walk kasi hindi masyadong malamig. Ha? 10:54. For sale ko sa cherry top ko dito. Tignan natin yung mga first aid. Kadlok sa yung balay, we. May doon ka walk. Nakakana. Pakala na, pagkila dito. Play na natin. Dito, wapo. Ay, kwan. Video tour and home buyer tips, YouTube. Ganda guys, so for sale na bahay. YouTube. Then cherry blossom sa likod. Nalikod ba? Maganda actually ng mga bahay dito guys. Kailangan ka, old ka din dyan, no? Kani mo ganahan, old ka din dyan, no? Ano pa mo? Sarang logi sa likod, no? Mo na. Ah, Ano ba, uy? muli na. Hello, di ba? Ah, oo. Ang balay. Huwag na. May cherry blossom pa siya. Kadang tiloto, napalitan dito, boss. Kadaog na ko, 500. Dagtagon nila, palitan na dito sa... Ate balay. Duha rami nakadaog sa 500. Kapindong. Dito, okay, dire ang walking. Walking path. May mga cherry blossom ba yan? Cherry blossoms. Garang sale, eh. Wapo lagi diri. Gapa lagi community diri, di ba? Mingaw ba dili kayo ko an. Sige mo tanaw diri. Lagi mga sibuyas diri kay. Guys, cute na mga bahay dito. Good old community guys. Oh. Napituloy. Mature. Ito yung mga tinatawag na mature community. Modern naman na. Yan ang rin na balay. Ikaw na na. Grand good pero syempre di may Yeah, things may ganahan. Mas simple lang. Kaya okay. Tingnan eh, modern naman eh. Kailangan yung pala. Good, pero mas gusto ko simple lang. Yung simple. Wala gina gikawat yung share. Uy, Ay, tara. Basta ba? ngawoy masanggol. Uy, gwapo yung balay oh. Ano? Gwapo pagka-design. Kaya
Ganyan, modern pa din. Guys, pauwi na kami. Tapos lalabas ulit kami. May jebs lang dito, guys. So, napunta na kami dito. Kahit saan na kami napunta, guys. Pero ito yung usually Mas ikaw na ganito. inaano ko. Ikaw na ganito. Kapangit na. Katang na, ikaw ba? Katang na art ba? Hindi ko eh. So, meron ako. Usually, ito yung dinadaanan ko pag naiwanan ako ng bus. Tapos, kung gusto ko mag 523 na bus, ito yung usually nilalakaran ko. Papuntang dyan lang, oh. Yung aking bus. In fairness, pinagpawisan tayo konti. Hindi pinagpawisan, nag-init na ako, guys. Walking galing sila. Mas ba ni Jack? Walking is fun. I don't like jogging. Testing daw dagan boss. Testing. Start pa? Nagpunta din na Google pa. Kada itong diri sa tatong natin. Talo. Sana? For those who leave, never return. Those who return are never the same. Read as a friend. Hey guys, mag-grocery muna tayo sa Lucky. Yun tayo sa bago na Lucky. Kasi wala kami mga gulay-gulay at saka yung mga, ano ba, panakot. Panakot. Bisaya ka, ma'am. Alagkit sa kong sakyanan. Uy. Lagkit lang yung skin. Alay, ditchin. Wala ka na. Alay. Star anise para sa Adobox. So, let's go. Mamaya na tayo mag-vlog kasi wala akong pang sa inyo. I-open na tanan. Open. Ayun na. Hotdog. Ang ganisa man eh. Sara kanila. 40, bigyan ito mahal. Or kani, 4 lang. Filipino style kaya batro. Bahala pa lang. Kani ang pasabot to? Clams ba? Clams. May lobster ba ito? My clams. Hindi ka ba mga fresh pa ilang po? Ay, lalo sa akin. Kani ang ulo mo? Kanya na gabi ato sa buwan. Ulo mo? Ikaw? Can I get 2 big ones? Thank you. Simple pa chak. Ayun na. Ano naman? Ay, ipachak. Can I get a chop? Chop mo dito. Banana prawns. Kana lang. Isa ra. Or katong isa, katong taas. Asa? Kana. Okay. Isa pa. May video. Yes, that one. Sige na. Guys, Pila? ay, kamong guys, sa ibang pa, sa baw. Pila? Kapila?
Mahal sa kamunggay eh. Dollar. 40. Hello. $1.69 for I-park kamunggay. naman niya sa ano niya guys sa tawagan na. Gusto ka ni kamunggay o ganun ba na? Sige, sa Frozen man. Frozen. Anong frozen? Naon sa'yo ban? Kamunggay lang. Ada, sa kanin. Or katong imong cabbage na kipalit. Ay na pag mahal-mahal na. Mahal yung kamunggay. Hanap lang tayo ng kape, coffee. So dami na namin nakuha dito guys. Nandito kami sa TNT na lang, hindi na lang sa Lucky. Ito, may coffee. Ay, ang mahal. Let's see, kaya anong mura. Mamahalan na talaga dito guys. Pati mga kape. Matcha green latte. Milk tea. Halos milk tea dito lahat. No great taste guys of $3. Mahal. Sunmead 11. Huwag na lang. Ay. Sabi mo. Apil mo ba ito? Ay na po cilantro. Wala na ng cilantro. Pwede din na. Pwede na. O, tara na. Let's go home. Let's pay. Gutoms na. Kanina, nagpalit na ka? Cinnamon stick? Sarnis? Bitsin. Guys, uwi na kami. Nakuha na namin ang mga paraphrase. Nakuha na namin ang mga drums. Mamatay ka dito sa kami sa kumpanya. Masabot mahalat na naman. Malapit na ba? Ulog kayo guys, pero okay lang. Grabe, nagmahalan na talaga ang lahat. Buti pa ang mga presyo ng mga bilihin nagmahalan. Kami hindi nagmamahalan. Ang nabayaran namin is 213 and 21 cents. Gamit namin gift card na binili din niya kasi para ma-account niya sa business niya. Pero yun yung guys, 213, grabe. 8,000. Samantalang noon, Yung 130. 100 namin plus, punong-puno na Tatlong bag. apat na bag pa kami noon. So inflation is really real. Inflation is inflating. Yay. Everyone's inflating guys. Pati katawan ko nag-inflate na. Sa Asian store guys ba? Akala mo Pinoy talaga pero pag nagsalita na Thailander pala, Vietnamese pala. Classmate lang kasi tayo noon. Yan, classmate. Kaklase natin noon guys sa history. Loy! Ayaw, Loy! Ayaw, Loy! Mga naman Vietnamese. Loy! Ayaw, Loy! Car wash muna tayo guys. Ito tayo sa mga mamurahing car wash. Hindi yung automatic. Tap lang. Tap? Matagal na ako. Washing mo niya. Sa taas, boss! Wala nang ganahan, kay barato lang.
Sabi akong ganahan nga car wash ba? Karang ikaw ro bitaw car wash. Muna akong ganahan. Kana ikaw mo. Sa ilak pa. Wala, $2? Gwapo lagi, kay Dugay. Oh, sige pa. Boss, magbasa ko. Ang ilalong din mong buwan sa kinan. Ano ba? So. Ako, Bet. Kama na kag-video. Hey! Ano ba? Yo! Mas kuan diri. Diri na gud bo, kana diyo. Hindi ka nawala. Kana mga dahon-dahon nawala. Vacuum ba? May pilit na magod na. Parating lang namin guys. Luto muna tayo ng kanin. Kasi anong oras na? It's already 1 p.m. 1:34. Wala pa kaming kain. Luto muna tayo ng rice. Na humok na. Tayo, sobra ka mo. Na tayo guys. So sabi namin hindi namin uubusin ng 200 na gift card na pang grocery kasi next na. Pero pagbayad namin guys naging 213.
grabe na talaga ang inflation. So, meron tayong egg. Meron tayong assorted fish cakes. Tapos mga talong. Meron tayong chicken. Ganyan. Mahal ah. $8.49. Meron tayong tuna. 3 tuna. So, 3 na. Guys, Pacific white shrimp. Frozen, of course. Meron tayo ito guys, yung ano pa to, fresh to. $12 na parang, ang sagay niya siya? Ulo ng pan. Ulo ng salmon. I-divide na ko noon nga. Meron tayong oyster sauce, mamacita. Doon is the Santa Claus. Uy, ay kanide ang nag-ano. Oo, may gabi. Tubig. Kasi may Meron na ubot ang flu. may gabi Doon napakita yung ano. mag-ano kami Grilled. may gabi Tapos meron tayong Filipino style hotdog. Asa tama ko yung boss na? Yep. Oh, tubig-tubig. Meron tayong tilapia, frozen, of course. Tapos, ito guys, fresh din to. Clam to clam. So, sarap ng sabaw. Wow! Sarap isabaw. Siya pala talaga nag-ano, hugasan ko itong ano. Meron tayong turon guys. And then, sour cream. Hugasan ko muna to. Ang baho. Okay, pagpatuloy natin ang turon, right? Meron tayong instant noodle king. Fish sauce. Tortillos para sa ating nacho mamaya. Bitsin. Meron tayong 2 tamarind. Ganyan. Ito na mga gulay-gulay. Lalagay ko to sa water para fresh. Ito. Hindi natin siya i-rep. Lagayan lang natin siya sa water para fresh. Meron tayong black pepper. 2. Tapos meron tayong ano ba to? Parang crispy ba? Crispy mix sa atin. Oo, ulit na ako. I have chile. Mahal ng sili dito, guys. Salsa for tortillos. Ito. Tapos meron tayong Maggi Sabor. Meron tayong maraming ginger. And then meron tayong cucumber. At least itong mura lang. Pati cucumber, grabe, ang mahal na. Noon, 97 cents, $1. Ito, cabbage, of course. Meron tayong bok choy or pechay sa atin. Meron tayong ano sila? Cilantro? Celery. Cilantro. Meron tayong cilantro. Meron tayong onion. White long bean. Ayan. Or ano ba tawag dito sa atin? String bean. Sitaw ba? Ano? Boss, okay na ako ng ibulag. Tama. Ikaw na bala ha? Tapos meron tayong, of course, sardinas. Paborito. Kumakapit tayo sa sardinas. Ayan. Tapos meron tayong kamatis, lemon. Ano yan? Meron tayong, sige, tawag ano? Avocados. Lego sardines. Breakfast na yun. Chicken powder. Meron tayong ground cheese mamaya. And then last thing, star anise para sa ating pang adobo. Yun lang guys. $200 na yun lahat. $213. Samantalang, paulit-ulit. Samantalang before, nag-ano kami sa Lucky before, 150, we remember, meron pa yung mga bigas, guys. Tapos, 4 na, ang dami na talaga. Ngayon, $200, 2 ano lang. Tapos, wala pa yung bigas, wala pa yung kung anong anak-anak. Kain tayo, guys, ang ating lunch. Bulalo. Ayan, meron tayong bangus, bulalo. Kain. Hindi tamis yun.
you don't have food, you don't get. Kita, ano? Mainit pa. Parang tikman ko pa iba sa loob. Rin yung... Say hi. Happy? Mama Day! Mommy Day! Mama Day! Say Mommy Mama Day! Day! Wait, Happy Mother's Day! get one. Leja! Hi! Regular beans? Hindi niya alam kung anong lasa. Ano na siya? Iba, alpine? Hello! Nachos tayo guys, plus Game of Thrones.